try ko namin na pumasok dyan sa proper nila. Aray! Grabe! Ito yung delikadong daan eh, naka-recruit. Ayan. Grabe kung sa gitna kayo, tapos gabi. Binabenta ng kain ni Kuya. Grabe. Kasi huwag natin may cut to. Kung may bulas tuben or wik-wik sa park, sige, kain tayo. Ayan. Parang yung titigda ng bulas tuben. Kaya na bahala kung original or kaya naman discern. May ginagawa pala dito bago. Bagong ginagawa. Lapit na tayo sa park. Ate mo na zigzag road. Marami na ako pa. Zigzag pa. Ako. Uy. Puno siya, no? Angas. Dati kasi hindi yan na puno. Ayun, tandaan tayo dito kasi. Baba. Mini zigzag. Tapon na rin ako. Yan, Maria. Gagayad sila. So, alright. Pero hindi masyadong makakano limos. Pag nagagayad sila, tulong na din natin. Nagtapos tayo kahit paano. Ayun, sa baba. Medyo delikado. So, alalay lang sa brake. Pero, basta mag-brake. Alalay lang. Mukhang may na-aksidente dun eh. Ayan, tapos na. After nito, wala na. Ayun nga pa rin, pero days highway na ulit. Ayan, tagal natin ito na.
Try natin ito. Dito nga pala isa sa mga checklist natin, no? Yung kanilang park. Kita yung dagat. Pupuntahan natin. So, bago yun. Ilag-ilag mo tayo sa mga lubak. Kasi parang ba't naman pagmilo ko pa yung sa group. Pero takot na ako talaga ng ating mga ano, tayo sa gilid. Grabing lubak. Natingin yung mga lubak. Grabe guys, oh. Lawak din tayo. Ingat lang sa mga pato. Enjoy tayo guys. Ayan, hindi tayo dito. Pero, may checklist tayo dito guys. Pero, ang init kasi. Next time na lang tayo siguro. Kapag early morning na. So, diretso na lang tayo sa bypass road na Gumaca. Doon na lang tayo titigil guys. Tapos, sa Petron. Petron, after ng bypass road, tayo papagasolina. Sa park pero always well. Safe tayo, safety naman sila. Wala din yung gano'n eh. Pero yun yung mga ayaw ko sa ano eh, mga paalons, pero parang parallel na nakaalon. So dito medyo road. Tapos sa una na may diba? May putol na daan. So grabe. Parang walang putulan dito. Grabe yung daan eh. So guys, mamaya naman. Ay, hindi. So, uneven road daw. So, ganda ng araw, gandang sikat ng araw. Hindi ulan. Clear, medyo cloudy. Parang bagong daan to ah. Nun. Kailan kaya makakat? Yan natin, pamakuban yun eh. Kung kakaliwa ka nyo. Magkakaalam ko, tagos niyan ay mauban. Hindi ako skip. Aray. Grabe, rinig na rinig. Okay guys, welcome to ating mall. Grabe, kami namin yung makain. Grabe, may mga inasal na pala dito guys, oh. Ganda. Luskan tayo ng tubig. Check natin yung lens kung maya. Pakainin tayo guys. Bicol. So, bali dito, pangit ang daan. Yan, pagkataas pa lang natin. Pangit na ganun ba? Kaya, medyo nagpapadali siya. Pakita na natin. Para aware na agad kayo guys. Kaya medyo traffic. Okay. Bigay na yan, this time. Para makita mo yung lubak. Huwag kang masyadong puputok sa truck or sa unahan mo kasi may mga unexpected na lubak. Siyempre, iwas sila. So, dito tayo guys sa gilid kasi ang lubak na unahan. Tanaw mo na yung Pasipiko. Ay, grabe, ang ganda. Ganda guys, oh. Putik. Grabe. Tanaw na tanaw. Ang dagat. Pasipiko. Ay, ingat tayo guys. May lubak sa kamay.
para sa inyo. So, yun, pakanan tayo ulit. Try ko namin na pumasok dyan sa proper nila. Lubak na dyan. Pwede nyo yan, ba? Ayos ang dagat. Kita nyo ba? Dagat. Kita na. May pit tayo eh. Pag ganyan, pag may mga truck, automatic. Kung hindi sa likod, overtaken nyo na agad. Huwag sa gilid. Huwag kayong mag-stay sa gilid ng truck kasi baka hindi kayo mapansin. Ayun, dito dati, 2 lanes na ngayon, 4 lanes na. Guys, ito yung magandang view kapag magka-train kayo, kung buha na yung train. Kasi nasa kanan natin yung train, nasa kaliwa yung dagat. Ganda ng dagat yun. Ayun, meron din naman CR. Pwede nyo gamitin. Sa pagkakalam mo, libre atin. So guys, dire-diretso lang. Meron ko nga dapat sa gilid. Maalon din yung so, bale, realize down. Lapit na tayo sa ating pang-pitong linis. Pang-pito na nga ba? Pang-pito nga na. So, ayan, 7. Ingat tayo dito guys. Sa tulay, alos mga tulay dito sa lubak. Dito na tayo guys sa Laridel. Uy, grabe, may mga beach resort. Pwede kayo mag-avail. Dito madalas titigil ang mga truck upang magpahinga at kumain. Ang dami nilang dala guys. Sa kaliwa natin ang Pasipiko. Dahil tayo guys, marami na tayo sa bypass road. Doon ang ating sunod na stop over. Ganda ng panahon guys. Traffic. Sige, ano ba? Ay, gandong view na naman. Grabe. Pang ilan na to. Napakaganda. Ang ating view. Guys, galing sa taas. So, nabasa na natin. Welcome to Gumaka. Gumaka, Quezon na po tayo. Bandang 9:45 AM. Nasa Gumaka, Quezon na po tayo guys. Seaside. Ayan, daming pwedeng kain ng Gumaka. Pili na lang kayo dyan guys. Masarap na yung pagkain dyan. Pero ayoko na. Tama. So dito guys, blind spot siya. Kaya ingat tayo. So ito yung ating pang-pitong linis ng tren. Ayan, ingat tayo guys. Aray! Bali meron na lang tayong 2.7 kilometers bago lumiko sa bypass road. At nagugutom na rin ako. Nagugutom na rin tayo guys. So
para makaiwas sa traffic ng Gumaka-Town proper. Meron lang tayong 450 meters bago kumaliwa. Ay, kumanan pala. Kumanan. Medyo banayad ang ating traffic. Moving yung traffic. Papuntang Bicol. Ayan, guys. This way, like Bicol. To Bicol. Solo ninyo pa, guys. Lalo na pag gabi. Paahon na daan. Ayan, paahon na daan daw. Kaya maganda din, best na tayo natin. Pero para sa inyo lahat, napakadelikado para sa mga lalaking sasakyan. Pali na rin po sa mga maliliit kapag hindi tayo marunong or hindi tayo sanay sa mga kurbada at mga paahon at mga palusong na mahahaba. Dito kayo makakapag-practice. Ayun, guys. Medyo matalbog lang kasi semento siya. All throughout. Ay, hindi naman. Parang sa dulo sa asfalto. Pero guys, grabe nung 2021. Grabe, ano pa dito? May mga off-road pa dito. Grabe talaga kung nag-start tayo mag-vlog nun. Makikita nyo din yung progress nitong bypass road na to. Kung paano medyo pangit na design. Kasi sayang, no? Imbis na mga bus truck, kung ano na itong mga vehicle lang makakadaan dito. Dahil na sa sobrang tarik, maraming mga na-accidenting mga heavy vehicles. At ayun, nasayang lang din yung diversion road na to. Pero kahit pa paano, sa ating mga light vehicles or mga motorista, mga nagmumotor, ay medyo nakatulong din ito na naibsan ng traffic ng town proper ng Gumaka. Ay medyo mabagal. Ay medyo matarik, bagal tayo. Diyan tayo sa gilid. Pwede tayo tumigil dito para makita yung so, ang init. Ayan guys, oh. Ganda. Kasi ang init. So hanap tayo ng iba pang spot. Aray! Grabe. Ano pala yun? Buka pala yun. Basag na. Grabe, parang lumod lang yung ano ko. Yung uso, yung stomach. Parang may plano silang iyan ito. Grabe, mukhang nasiraan yung JFT. So, bawal nga naman talaga dito yung mga heavy vehicles, no? So, palusong na daan. Maraming babawal na. Wala rin tayo. Grabe. Usok guys, usok. Pag ahon, lulusong ulit. Grabe. Huwag usawa ka sa ahon, lusong. Lalay ulit sa brake. Grabe guys. Ganda. Ito ang Gumaka bypass road. Delikado. Ngunit may angking na maganda. Patikin lang ito. After nito, matinding mga lubak na ang mga may experience na natin. Tapos ito yung aming second na pagas. I mean first na pagas na biyahe, pero pangalawa kasi malis tayong full tank. So ito na yung pangalawang full tank natin sa biyahe. I mean meron pa naman, pero better safe than sorry guys. So full tank na ulit namin. Railroad number 8. Ito ang ating number 8 guys. Mabuhangin, kaya huwag tayo basta magtureno. At mabuhangin siya.
Mabato. Mali, mabato pala. So, ayun. Tapos na tayo magpagas. Yun ang ating second top up. Grabe, lawak na pala dito. Dati 2 lanes lang to eh. Okay, tapos na tayo. Init. Lala. So, mukhang road widening to. So, expect na lang din siguro natin, no? So, yun guys. Ito, medyo na road widening na ito dito eh. Uy! Grabe! Ganda. Grabe! Anilo ba? Ito yung delikadong daan na yun, naka-recruit. So ayun guys, parang uulan. Hopefully huwag magtuloy-tuloy, no? At pangit ang kalsada. 10:35 AM. Quick update. I think magba-bypass road tayo kasi traffic na ata sa town proper, kaya bypass road na lang tayo. Kahit pa paano dito, solo natin yung daan, tsaka pag mabilis na ano kaya yung ginagawa. So hey guys, magandang ulang. Dito po tayo ngayon sa Lopez Bypass Road. Kasalukuyang makulimlim. Hindi ko alam kung pabor yun sa atin or hindi. Tapos na ang asphalt. Ay hindi, meron pa. Wow, dati kasi walang asphalt dito eh. So ngayon, meron na. So pwede na kayo dumaan dito guys. Let's go. Grabe, sarap. Tayo ngayon sa Lopez Bypass Road. Maganda, naka-asphalt. Dumaan tayo dito para makaiwas tayo sa traffic ng Lopez Town proper. Ayan, ganda ng daan. Ayun, na-enjoy mo. Malapit na tayo sa pinaka-exciting na part ng Quezon. Simula nag-college ako, hindi pa tumatapos sa tapos eh. Ng Calabarzon. Ang unang overpass ng South Luzon. Grabe. Yan pa lang ang magagawa. Malala yung gabak dito guys ha. Sobrang lala. Okay na, kailangan mag-ingat tayo. Grabe, may nagagalit na. Naiiyak kasi si Tado. Grabe, papawisan ko. Hindi pa tapos.
guys. Dito na tayo. Sa pinaka-contender. Grabe. Akala mo. Tagal na nito ah. Dito tayo sa Calao guys. Grabe. Wala akong daan-daan. Regroup ang daan. Wala nang lubok oh. Wala nang lubok. Ay, eme na. Sa Roses ay sa Calao pala. Grabe. Ewan ko sawa ang labak. Kahit sa gilid malabak. Ay naku. Makapagod. Kahit ilang beses na tayong nadaan dyan, banda. Nakakapagod pa rin. Calao town proper na tayo guys. 10:55 AM. Meron pa tayo 20 kilometers bago lumiko sa Andaya Highway. So hindi tayo pupunta doon. Diretso tayo Pan-Philippine Highway natagos ng Daet. Hopefully. At ayun, hanap tayo ng masisilungan. Stop over tayo kasi sakit na ang pet. Sakit ng ating pet. Biting. Dito pa rin tayo sa Calao at medyo matraffic gawa ng truck sa harapan. After naman nun parang wala na. So ayun guys, konting update lang. Ito ang ating release number 8. Break nga ba or number 9? Nalilito na ako. Ito ang ating release number 8 sa blind spot siya eh. So delikado. So ito siya ang ating release number 8. Guys, grabe, ang dami na nating release na nataanan. Ayun o. So, ito na guys ang ating pangatlong battery change. Grabe, ang haba siguro ng footage. At hindi na tayo ngayon sa Calao agad. Grabe ang daan. Guys, papakita ko sa inyo yung mga lubak para kung sakaling gagawin kayo dito. Alam nyo na kung saan kayo ilag. Kung makakailag kayo. Init guys. Saan na ba tayo guys? Calao pa rin to. Pero malapit din tayong pumunta sa Santa Elena. Medyo maganda na po yung drive, no? Hindi ka tulad ng dati. I mean, cemento siya, pero pag na-asphaltuhan so okay na din. Pag lang umulan ulit. Marami. Medyo nagising tayo po guys.
guys, diba? Wala. Ay, after ilang months, oh my goodness, nakarating din tayo sa wakas sa Bukana. Ay, wala pa pala. Excited. Wala pa. Oh, grabe traffic. Uy, grabe po. Uy, grabe. May ilog pala dito, guys. So yun guys, tapos na tayo sa Gateway to Bicolanja kasi hindi tayo nakapagpa-picture. So ayun, hindi tayo nakapagpa-picture sa Gateway to Bicolanja. Gawa ng daming motor na nakapark. So dadagdag pa tayo doon, baka maging hazard pa, no? So huwag na lang, next time na lang siguro. Ngayon, traffic guys. Traffic lang naman dito dahil sa mga light vehicles or sa mga lubak. Sampai yung karinderya na lang kahit pa paano makapag-sport. Although alam kong dahil na nasa highway and nasa daan, pricey siya compared sa karinderya nasa loob. Pero syempre tulong na rin natin, no? Grabe, grabe. Oh, putik. Medyo energized tayo konti guys, no? Pero wala. Lubak. Aray. So pabalik. Tayo pauwi ng Bicol eh. Daya highway tayo guys. Pabalik. Doon na lang tayo mag-daet. So grabe, malubak pa rin pala. Bihira na kasi ako nadayang dito guys eh. So dito tayo ngayon, Santa Elena. Papasok ulit tayo ng Calabarzon sa Tagkawayan. Wala yun, no? Ayun, Tagkawayan ulit tayo. Ayun guys, Orlando, Andaya Highway. Tagaytay sa akin. Tagaytay tuloy. Tagkawayan. Ayun, malubak. Hindi naman malubak. Matagtag yun. Mga tagtag talaga eh. Uy, wala. May asfalto pala dito guys. Pero pala eh. Siguro sa bandang Ragay or Del Gallego may nakita tayong spot or dito tigol ulit tayo kasi medyo naantok tayo. So ayan, tingnan na lang natin. Grabe yung kalbog yan, pantik na. So yung tiktik dito guys, nung sa outer lane medyo mas soft.
sa gitna kumpara sa gilid. So kaya ganun yung dito guys, medyo delikado dito kasi paano siya, panaro and bridge yung bawaan. So mag-ingat tayo dito guys, no? Dito tayo sa dating arko ng Tagkawayan. Ayaw natin yung babaan guys. Marami na pala bumaba dun. Dito guys, sa Tagkawayan. Grabe talagang lubog. Dapat sa simula. Grabe. Wanto sawa ka dito.